Bro, okay. We are live. Kailangan mo. Hi mga kapangers! Ito si Tatang, gumagawa siya ng halo-halo. Nyaman. Kaskas! Sabi niya yung magalwalong binabs. Ligloga mula. Ligloga mula? Okay tato. Dulu kayak to. Malaysia. Yan yung ating sangkap. Sangkap na malinamnam. Neben? Hindi na itang ubi. Kaya nga, pati leche plan. Wah, ini kayak Nico. Wow. Wow. Yan. Gagawa tayo ng halo-halo, iba't iba, kay raming sangkap na kasama. Bakit ba ito? Dagan pa ng keso, di ba wala? Ng carnation, iba pa na yata ito eh. Yan, mga kapakners. Let's eat. Halo-halo. Dahil hindi tayo napag-barbecue dahil nakalimutan natin yung uling. Yan, halo-halo na lang kakainin natin. Yan si Brelber, oh, ay, blade la rin, anak ko. Blade. Blade la rin. Masugat ka, my love. Panggawa yung kain eh. Saan kay mami? Pang tissue ito. Pasuyo na. Yan. Halo-halo tayo. Where is it, Tatang? Inano nan papakuha mo? Kitchen. Ay, alitin kitchen tao. Sukiyatan kata malan. Tissue. Yan. Kain na. Halo-halo. Yan, dito tayo. Yan. Yun yung lake doon. Napapakita ko yung lake sa inyo mga kapangers. Na. Daddy, hindi mo mainit yung nachos natin, no? Oh, si Brel, oh. Yan si Brel, oh. Tara. Dito tayo mga kapangers. Papakita ko sa inyo yung ano. May pa-event kanina si Mayor sa mga bata. Yung ano, nag-bird walk at saka yan, tinignan lang namin yung mga bird dyan. Naglakad-lakad. Ayun, no? May isang bird doon, nakita nyo. Di ko alam yung mga pangalan eh. Sinabi kanina, syempre wala naman ako natandaan. Kahit isa. Yan. Tapos, meron silang pa-face painting. Kaso wala na yung face painting, malis na sila. Hanggang 2 o'clock lang sila. Kasi pumunta pa daw sila sa birthday party. Pero yung ano, pa-event, 2:30. Ayan, nag-ano na sila, nagtatanggal na sila ng mga setup nila. So, nag-ano sila ng pa-painting sa mga bata, mga laruan, ganyan. Tsaka yung mga Jenga, mga bola. Brel, ayusin lang natin yung ano ni Brel, yung ipit niya. Ayusin lang natin mga kapangers. Atip ya. Yan, let's go. Brel, tara. Bangin dun, bangin. Ayan yung mga bata dun. Kung nakikita nyo, dun sa may bubungan, nandoon yung mga, kung gusto mag-paint ng mga bata, may libre silang pa-painting, pa-crayons, ganyan. Ayan yung lake. Pwede kang, mamaya mag-ano na tayo, mag-fishing si Tatang. And then, magsuswimming. Kung gusto naming mag-swimming. Mga takot kami sa tubig eh. Kaya ewan ko lang kung magsuswimming kami. Yan. Yan. Habang naghihintay tayo ng halo-halo, yan si Tatang. Let's go. Ano? Halo-halo.
for sale. Kutsilyo. Kanjepoy. Wah, akalimang ken. Kunin yung bread. Ha? Para? Pamuklat? Pampamulat. Nasa Yung kutsara, ken. Mati kutsara. Limon eh. Yung kutsara. kutsarang lata? Wah. Ay, kaya. Atin. Okay, tama. Kahit ang baal ng brel. Yan. So, ano lang yung ano natin to. Niluto ni Tatang. Yung kamote. Ito yung ating pearl para yung boba natin sa ating ano. Tapos meron tayong makapuno. Meron tayong kaong. Yung beans natin pala inamag na kaya. Hindi na natin dinala. Kasi inamag na yung ating beans. Yan. Mga kapakners. Kain na tayo. Hindi natin mainit yung ano, daddy. Yung taco. Pwede. Ngayon pa lang. Oo nga, wala tayong kawali or kaserola. Isang. Saan mo iinit? Naka-ziplock lang yan. Ating Naman ka? papalin. Itang beef. Ay? Itang nachos. Sinasabi mo yun, hotdog eh. Hindi pwede katang kain mo. Saan? Balbalin. Ah, yeah. Okay, yeah, lang yun. Ay, Wala nito kutsara? na. Kutsara meron. Kutsara na. Ay, kutsara. That's it. Ayan. So, ito ang magic. Magic tricks. Kung wala kang... Ayan. Oh, galing. Galing. Ganun pala yan. Ganun pala. Ganyan pala yarn. Galing ni Tatang, oh. Oh. Oo. Tinidor. Agad. I-reconnecting siya.